Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin natin pong minamarangal ang ating pong beloved elder, beloved brother, Alvin Reyes. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jobin Pereira. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda. Maraming pong salamat malapenoon sa patuloy na pagsama sa amin sa bawat yugto. Hallelujah ng aming pong pananambahan. Hallelujah. Sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, binuhos yung matamis at banal na presensya. At narito po kami malapay noon, hallelujah, sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, hallelujah, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po nagpakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang saan man kami nasumpungan. Sa aming mga kahinaan namin po napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa, lalo na po ang iyong abang lingkod, malapay noon. Kami iyong patawarin, hugas na linisin ang iyong banal na dugo mago sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin malapay noon, wala po akong magagawa. Ikaw po malapay noon, hallelujah, ang manguna sa bawat isa sa amin, malapay noon. Langisan mo po ang iyong banglingkod, maging yung banal na salita, lakipan mo po ito ng kapangyarihan, buksan mo po pangunawa kaisipan na matagapakinig sa ebanghelyo ng kaligtasan through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa ating pong ipinapaabot ang dobleng paggalang, amen, pagrespeto sa ating mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda, ng ating pong dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang umaga na po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, ating mga minamahal, amen, mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at maging sa kanila pong beloved daughter, ating pong beloved Ate Vines Nier, at ating pong mga minamahal mga bisita, ating mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang umaga na po sa ating lahat, amen, sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos, amen. At tayo po'y mag-aaral, mga minamahal, ng salita ng mahal na Panginoon, na ating pong ihanda yung ating pong mga Bible, ating mga panulat, amen, ating mga notebook, ating pong itala, mga minamahal, ang ating pong mapag-aaralan. At kaili po, pakibasa po ang aklat ng Malakay, Kabanata ay 3, talata po ay 7. Ganito po ang pagkasabi, mula ng mga kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nangagpakaligaw sa aking mga tuntunin. At hindi ninyo tinalima, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyong sinasabi, sa ano kami nanunumbalik. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At gaya ng ating binasa, mga minamahal, amen, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng dakilang Diyos. Ating mong pamagandahan, mga minamahal, return unto me and I will return unto you. Amen. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, mga minamahal. Amen. Tayo po'y pinanunumbalik ng ating dakilang Diyos. Bakit po, mga minamahal? Amen. Sapagkat nakikita ng mahal na Panginoon, mga minamahal, yung ating kalagayan sa mga oras na ito. Mga minamahal, alam ng mahal na Panginoon ang nilalaman ng ating mga puso, mga minamahal. Amen? Alam ng mahal na Panginoon, mga minamahal, na tayo po, mga minamahal, yung ating puso lumalayo na
sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Na gaya ng sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, na sa aklat ng Marcos 7:6, mabuti ang pagkahula ni Isaias tungkol sa inyong mga mapagpaimbabaw. Ayon sa nasusulat, ang bayang ito'y iginagalang ako ng kanyang mga labi, tatapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin. Malayo na yung puso natin, mga minamahal. Amen. Dumadaluman tayo, mga minamahal, subalit yung puso natin, wala na, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Natuon na sa ibang bagay, bagay na nasa sanlibutan, mga minamahal, na sinasabi ng Revelation chapter 2, verse 4 up to 5, mga minamahal, ngunit mayroon akong laban sa iyo, na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig. Amen. Kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog, at magsisi ka at gawin mo ang iyong mga unang gawa, o kung hindi ay paririyan ako sa iyo, at aalisin ko ang iyong kandelero sa kanyang kinalalagyan, maliban na magsisi ka. Amen. Sabi ng mahal na Panginoon, return unto me. Ibalik mo ang iyong unang pag-ibig. Ibalik mo yung unang gawa, mga minamahal. Kung dati-rati, mga minamahal, napakaaga nating dumalo, sapagkat ang Kristiyano, mga minamahal, umiibig sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Galak na galak ang kanyang puso sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Dahil sa kagalakang nararamdaman ng isang Kristiyanong umiibig sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Napakaaga niyan dumalo, mga minamahal. Amen? Maagang dumalo. Sabi nga ng ibang nagpapatutuo, mga minamahal. Amen? Biyernes pa lang, gusto na nila linggo. Linggo pa lang, mga minamahal. Amen? Gusto na nila agad gawain, Miyerkules agad, mga minamahal. Amen. Kaya sinasabi, ibalik natin, mga minamahal. Amen. Ibalik, magsisi tayo, mga minamahal. Amen. So, saan man tayo natiso. Kung dati tayo mga awit, mga minamahal. Kung tayo may gampanin, amen, sa ubasan ng mahal na Panginoon. Sinasabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, ibalik natin yung una nating gawa. Yung napakaaga nating dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Yung tayo nagpapagamit sa ubasan ng mahal na Panginoon. Yung tayo nagbibigay ng may katapatan sa mahal na Panginoon ng ating ikasampung bahagi at handog. Tayo'y humahayo. Tayo nagpapatutuo, mga minamahal, namumuhay ng may kabanalan. Tayo hindi umaabsent sa gawain ng mahal na Panginoon. Ang taong umiibig sa mahal na Panginoon, ang Kristiyanong umiibig ng tapat, mga minamahal. Amen. Walang pinalalampas na gawain. Walang inaabsinan, mga minamahal. Amen. Hindi lumiliban sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Sapagkat ang kanyang kagalakan, ang kagalakan natin, nasa pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Ngayon, kung wala na yung kagalakan na yan, mga minamahal, na ang nagbibigay ang Espiritu ng mahal na Panginoon. Kung wala na ang Espiritu ng mahal na Panginoon, wala na ang kagalakan na yan, tatama rin na tayong dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Babaliwalain na natin ang araw ng gawain ng mahal na Panginoon. Uunahin na natin, mga minamahal, ang mga bagay na nasa sanlibutan, mga minamahal. Uunahin na natin, mga minamahal, ang pagtatrabaho, ang pamilya, mga minamahal. Amen. Ang pag-aaral, lahat na, mga minamahal. Amen. Mauhuli na ang mahal na Panginoon. Na dati-rati siya po yung priority natin, mga minamahal. Na dati-rati, mga minamahal, yung ating puso nakatuon lamang, nakapokus lamang sa ating pong pinakamamalapeng Diyos. Alalahanin natin, mga minamahal, kung anong priority natin, mga minamahal. Doon nakapokus ang ating puso. Kung saan nakapokus yung ating puso, yun ang priority natin, mga minamahal. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, sino may hindi makapaglilingkod sa dalawang Panginoon, mga minamahal. Iiwanan ng isa. Amen? Pahahalagahan. O kaya iibigin niya, mga minamahal, na sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Diyos. Everybody shout, praise the Lord, na sinasabi ng Lucas 16:13, mga minamahal. Walang aliping makapaglilingkod sa dalawang Panginoon sapagkat kapuputan niya ang isa at iibigin ang ikalawa, o di kayo magtatapat sa isa at pawawalang halaga ang ikalawa. Hindi kayo makapaglilingkod sa Diyos at sa mga kayamanan.
Hindi tayo makapaglilingkod, hindi natin sila mapaglilingkuran, hindi magpapagsabayan mga minamahal. Amen. Meron tayong iiwanan. Meron tayong mapapabayaan mga minamahal. Amen. Kung uunahin natin mga minamahal ang paglilingkod sa mahal na Panginoon, pabayaan natin yung mga kayamanan na yan. Amen. Pabayaan natin ang trabaho na yan mga minamahal. Amen. Sa araw ng gawain, dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Hindi yan mawawala, mga minamahal. Hindi yan mawawala. Bakit mga minamahal? Mga patutuo ng ating mga minamahal, mga kapatid, mga minamahal. Inuuna ang gawain ng mahal na Panginoon. Hindi lumiliban sa gawain ng mahal na Panginoon. Kahit walang makain, walang pamasahe, mga minamahal. Kahit sinasabihan ng boss, mga minamahal, tatanggalin kita sa trabaho. O kaya ng mga magulang, mahal sa buhay, wala kang mana na makukuha kung ipagpapatuloy mo ang iyong pagdalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Subalit mga minamahal, ano ang kanilang patutuo? Amen. Yung mga nagsasabi ng ganyan, mga minamahal, amen, hindi man nagkatotoo kahit isa. Yung sinasabing hindi bibigyan ng mana, ibinigay sa kanya lahat ng mana, mga minamahal. Yung sinasabing tatanggalin sa trabaho, mga minamahal, lumipas na ang 5 taon. Ilang taon nang lumipas, mga minamahal, nananatili pa rin yung ating kapatid sa kanyang tinagtatrabahuan, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Ibalik natin yung ating unang gawa, mga minamahal. Yung ating pagpapagamit, yung ating kainitan, mga minamahal. Amen. Kung nararamdaman po natin, mga minamahal, amen, na yung ating ginagawa, mga minamahal, ay hindi na natin ginagawa, mga minamahal, delikado na po yan, mga minamahal. Sapagkat meron sa atin, mga minamahal, binabaliwala na ang bagay na ito, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Totoo ang salita ng mahal na Panginoon. Napababayaan natin, pawawalang halaga natin yung isa. Iibigin natin yung isa, mga minamahal. Amen. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, pag inibig natin ang kayamanan ng sanlibutan, inibig natin ang ating mahal sa buhay, hindi masama, mga minamahal, ang ibigin. Amen. Ang mahal sa buhay, mga minamahal. Amen. Subalit kung iniibig natin ang ating mga loved ones, mga minamahal, maglingkod tayo ng tapat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kung ang ating pamilya ang nagiging sanhi, nagiging hadlang sa ating pong mga minamahal, paglilingkod sa mahal na Panginoon, sa hindi pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon, alalahanin po natin ang salita ng mahal na Panginoon. Kung iniibig natin ang ating kuya, ate, magulang, mga mahal sa buhay ng higit sa mahal na Panginoon, mga minamahal, hindi tayo karapat-dapat sa Kanya, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mong pinakamamalaking Diyos. Kung iniibig natin yung ating mga hanap buhay, pinagtatrabahuan, mga minamahal. Amen. Yung ating pag-aaral, nakapokus na yung ating isipan, mga puso, sa pag-aaral, mga minamahal. Hindi tayo karapat-dapat sa mahal na Panginoon. Hindi tayo magmamana ng buhay na walang hanggan. Kung iiwanan natin yung ating dating gawa ng dahil lamang sa mga bagay na nasa sanlibutan, alalahanin po natin ang mga bagay na nasa sanlibutan, lumilipas yan, mga minamahal. Amen. Sinabi nga ng banal na kasulatan, lahat ng ito'y mapupugnaw dahil sa matinding init. Walang matitira. Maaabo lahat yan, mga minamahal. Amen. Subalit, mga minamahal, mananatili ang isang tapat na Kristiyano na naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Malapit na po, mga minamahal. Amen. Anytime now, sabi nga po, mga minamahal, darating na ang mahal na Panginoon. Anong sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal? Amen. Na paririto ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Aalisin niya ang kandilero sa kanyang kinalalagyan, maliban na magsisi. Kaya bago mahuli ang lahat, ngayon pa lang magsisi na tayo, mga minamahal. Amen. Revelation chapter 3 verse 15 up to 16. Nalalaman ko ang iyong mga gawa, na ikaw ay hindi malamig o mainit man. Ibig ko sanang ikaw ay malamig o mainit. Kaya sapagkat ikaw ay malahininga
at hindi mainit o malamig man, ay isusuka kita sa aking bibig, mga minamahal. Isusuka tayo ng mahal na Panginoon. Yung ating paglilingkod paimbabaw, malahininga, mga minamahal. Dumadalo tayo ng gusto lang natin, mga minamahal. Biyernes, Linggo, hindi tayo dumadalo ng Biyernes, ng Miyerkules. Dumadalo tayo Miyerkules, Linggo, hindi tayo dumadalo ng Biyernes, hindi tayo nag-o-overnight, mga minamahal. Hindi na tayo sumusunod sa mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon na ang nais nating pasunurin sa atin, mga minamahal. Amen. Totoo po ito, mga minamahal. Katulad sa araw na ito, mga minamahal. Overnight, kakaunti na lamang, mga minamahal, ang nagsasakripisyo, mga minamahal. Extreme sacrifice, sabi ng beloved parents in the Lord, mas maraming pagpapala, mga minamahal. Tinitignan ng Panginoon yung sakripisyo ng bawat isa sa atin, mga minamahal. Tinitignan ng Panginoon kung gaano kahalaga ang mahal na Panginoon sa atin. Amen. Gaya ng ating mga napag-aralan. Amen. Yung kayamanan, natagpuan. Amen. Nung natagpuan, mga minamahal, ipinagbili lahat ng kanyang mga ari-arian. Mabili lamang yung kayamanan na natagpuan, mga minamahal. Iiwanan lahat, mahal sa buhay, mga minamahal. Amen. Masunod lamang ang kalooban ng mahal na Panginoon. Yung kaligtasan na ito, mga minamahal, ito yung kayamanan na ibinigay sa atin ng mahal na Panginoon. Nais ng mahal na Panginoon, mga minamahal, iingatan natin ang kayamanan na ito. Iti-treasure natin, mga minamahal. Pahahalagahan natin, mga minamahal. Amen. Pagyayamanin natin kung ano man ang ibinigay sa atin ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kung ano man yung ating gawa, nais ng mahal na Panginoon, lumago tayo dyan, mga minamahal. Hindi nais ng mahal na Panginoon, yung ating unang gawa, iwanan natin, mga minamahal. Kaya nga, pinagpala yung iba, mga minamahal. Amen. Yung kanilang unang gawa, tinawag sila ng mahal na Panginoon bilang manunugtog, nadagdagan yung kanilang talento. Pinagyaman, pinag-ingatan nila ito, mga minamahal. Amen. Dahil nalugod ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Hindi lang sila manunugtog, naging all around na. Amen. Sila po ay nangangaral na rin po, mga minamahal. Amen. At hindi lang yan, mga minamahal. Amen. Kung ating pinahahalagan, yung ating kaligtasan, yung bagay na ating pinakaaasam-asam, susunod na yan, mga minamahal. Isusunod na yan ng malapinoon. Sumusunod yan, hindi yan mauhuli. Unahin lamang natin ang katwiran. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Mga minamahal, na ipagtrabaho natin yung ating kaligtasan ng may takot at panginginig. Mga minamahal. Amen. Hindi sasabihin ng malapinoon ang bagay na ito, mga minamahal, kung hindi mahalaga yung kaligtasan na sinasabing ipagtrabaho ng may takot at panginginig. Amen. Kaya nga, mga minamahal, sabi ng mga beloved children, mga minamahal, kapag dumalo tayo, isipin na natin, mga minamahal, na babalik na ang mahal na Panginoon. Amen. Bawat gawain na pagdalo ng isang Kristiyano, mga minamahal, isipin natin, magbabalik na ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ibalik natin yung ating unang gawa, mga minamahal. Amen. Dati-rati nagpupuri tayo, mga minamahal. Araw at gabi yung ating pagpupuri. Dati-rati nag-aayuno, laging nananalangin, mga minamahal. Kaya nga sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, na magsipag-ingat ang bawat isa, mga minamahal. Lucas 21:34. Datapwat mag-ingat kayo sa inyong sarili, baka mga lugmok ang inyong mga puso sa katakawan at sa kalasingan at sa mga pagsusumakit ukol sa buhay na ito, at dumating na bigla sa inyo ang araw na yaon na gaya ng silo, mga minamahal. Amen. Mag-ingat po, mga minamahal. Amen. Ano sabi ng banal na kasulatan? Mag-ingat kayo sa inyong sarili. Ingatan daw po natin yung ating mga
Mag-ingat tayo sa ating mga sarili, mga minamahal. Amen. Kapag yung ating puso natuon na sa katakawan, mga minamahal, at sa mga bagay, amen, at sa mga pagsusumakit ukol sa buhay na ito, mga minamahal, amen. Tinitignan natin, mga minamahal, wala na tayong kakainin, wala tayong sasaingin, walang pamasahe, mga minamahal, amen. Kapag naukol na dito, mga minamahal, mapapabayaan na natin yung ating dating gawa, mga minamahal. Pagtatrabaho, mga minamahal, amen. Na sinasabi, mga minamahal, amen. Masama ba ang isipin ang ikabubuti ng pamilya? Hindi masama, mga minamahal. Mabuti. Subalit, ang hindi mabuti, mga minamahal, kung inuna natin yung ating pamilya, mga minamahal, iniwanan natin yung ating unang gawa, mga minamahal. Amen? Sa banal na kasulatan, mga minamahal, amen, kung maaari, sabi ng banal na kasulatan, ay huwag magsipag-asawa. Bakit, mga minamahal? Upang hindi mahati yung ating atensyon sa paglilingkod sa mahal na Panginoon at sa pamilya, mga minamahal. Subalit, sabi nga, upang huwag tayong magkasala, amen, magsipag-asawa upang hindi magkasala, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat po, mga minamahal, ng Deuteronomy 28:47, mga minamahal, hanggang 48, ako na lamang po magbabasa. Sapagkat hindi ka naglingkod sa Panginoon mong Diyos na may kagalakan at may kasayahan ng puso dahil sa kasaganaan ng lahat ng mga bagay. Kaya't maglilingkod ka sa inyong mga kaaway, kasi iyong mga kaaway na susuguin ng Panginoon laban sa iyo, na may gutom at uhaw at kahubaran, at sa kakulangan ng lahat ng mga bagay, at lalagyan kanya ng isang pamatok na bakal sa iyong liig, hanggang sa maibuwal kanya. May paalala, mga minamahal. Amen. Kapag hindi na tayo naglingkod, iniwanan na natin, mga minamahal, amen, yung ating unang gawa, hindi na tayo naglingkod ng may kagalakan, mga minamahal, malahiningan na tayo po, mga minamahal, amen, na sinasabi, isusuka tayo, mga minamahal, at sinasabi, isusugo ng mahal na Panginoon yung mga gutom, uhaw, katulad ng mga kahubaran, yung mga kaaway, paihintulutan yan, mga minamahal, amen. Paaalalahanan, darating ang matinding pagsubok, darating ang maraming problema sa isang Kristiyanong hindi naglilingkod ng may kagalakan sa kanyang puso, mga minamahal. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang mundong ito'y mapaparam, mga minamahal. Mapupugnaw sa matinding init. Subalit ang pangako ng mahal na Panginoon, kailanman hindi magbabago. Kailanman hindi magmamaliw, mga minamahal. Kung tayo lamang, mga minamahal, ay magiging masinop, mga minamahal. Kung tayo lamang, mga minamahal, ay magpapahalaga sa ibinigay ng mahal na Panginoon sa bawat isa sa atin, mga minamahal, kakamtin natin ang pangako ng mahal na Panginoon na nakasaad sa aklat ng Salmo, sa Kabanata 91, mga minamahal. Kung ating babasahin ito, mga minamahal, grabing pangako ito, mga minamahal, na sinasabi, mga minamahal, sa talata po ay 1, siyang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat, mga minamahal. Amen. Kapag ginagawa natin yung unang gawa natin, hindi natin iniiwanan, bagkus pinag-iibayo pa natin, mga minamahal. Nagiging masinop tayo, mga minamahal. Mas lalo tayo nagiging masigasig, mga minamahal. Sinasabing nananatili tayo sa lihim na dako ng kataas-taasan, na sinasabing mananatili, amen, sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Kaya nga sabi ng mahal na Panginoon, amen, hindi kita pababayaan, sabi ng mahal na Panginoon. Hindi kita papagkulangin
Sabi ng mahal na Pinoon, anumang iyong hilingin, ibibigay ng mahal na Pinoon. Napakaraming nangyayari ngayon, mga minamahal. Amen. Alingaw-ngaw ng digmaan. Minsan, dumarating sa atin ang aksidente, mga minamahal. Subalit, kung tayo naglilingkod, mga minamahal ng tapat, may kagalakan sa ating puso. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, ikaw ay hindi matatakot sa kakilabutan sa gabi, ni sa panaman na humihilagpos kung araw. Dahil sa salot na dumarating sa kadiliman, ni dahil sa pag-iba man na sumisira sa katanghaliang tapat, 1,000 ay mabubuwal sa iyong siping at 10,000 sa iyong kanan, ngunit hindi lalapit sa iyo. Mga minamahal, pangako ng mahal na Pinoon. Amen. Hindi lalapit, hindi makapangyayari, mga minamahal. Amen. Katulad ng patotoo ng ating kapatid, mga minamahal, overnight. Hindi niya napansin pagkatapos ng overnight prayer. Tumawid sa kalsada, hindi niya napansin humahagibis, mga minamahal, na jeep. Amen. Sumalpok, mga minamahal. Sinalpok yung ating kapatid, mga minamahal. Tumilapon, nagpaikot-ikot sa ere, yung ating beloved kapatid. Pagbagsak, plakda, mga minamahal. Akala nung driver, namatay na yung ating kapatid, mga minamahal. Subalit laking gulat niya, mga minamahal. Amen. Nagulat na siya nung nabangga niya, mga minamahal, ang ating kapatid. Mas nagulat siya nung biglang tumayo yung ating kapatid. Nagpagpag lamang ng alikabok sa kanyang katawan, mga minamahal. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tinignan yung katawan ng ating kapatid, ni bali, ni galos, ni sugat, wala, mga minamahal. Tinignan yung bumper ng owner type jeep, yupi yung harapan, mga minamahal. Ginawang bakal ang katawan ng ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Sa talata ay 15, siya'y tatawag sa akin at sasagutin ko siya. Ako'y isa sa kanya sa kabagabagan, aking ililigtas siya at pararangalan siya. Aking bubusugin siya ng mahabang buhay at ipakikita ko sa kanya ang aking pagliligtas, mga minamahal. Habang naglilingkod tayo ng tapat sa mahal na Panginoon, makikita natin sa ating buhay, makikita natin ng ating dalawang mata ang pagliligtas sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Gaya ng ating beloved kapatid, mga minamahal. Grabing lakas ng bagyo, mga minamahal. May tinig, nasa bahay siya, mga minamahal. Yung kanyang bahay, kubo, mga minamahal. Sabi ng tinig, may tinig, mga minamahal. Narinig, lumabas ka. Kumapit ka sa isang puno, sabi ng tinig, mga minamahal. Lumabas, mga minamahal, sapagkat magigiba na yung kanyang bahay, matatabunan siya, mga minamahal. Dahil sa kalakasan ng hangin, hindi niya na makita yung kanyang dinaraanan, mga minamahal. Lakas ng hangin at ulan, pinagsama, mga minamahal. May nakapitan siya, isang puno, mga minamahal. Nagulat siya, mga minamahal, paghupa ng bagyo, mga minamahal. Ang nakapitan niya, isang puno ng papaya, mga minamahal. Yung kanyang bahay nasira, yung kanyang bahay nilipad, subalit yung puno na kanyang kinapitan nananatiling matatag sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ganyan natin makikita ang pagliligtas ng mahal na Panginoon. Sabi ng banal na kasulatan, bubusugin ko siya ng mahabang buhay. Amen. Kahit kung tayo naglilingkod ng tapat sa mahal na Panginoon, may kagalakan na yung ating gawa hindi natin iniwanan, mas lalo nating pinag-iibayo, mga binamahal. Amen. Hindi na pala natin kailangan mag-alala kung paano hahaba ang ating buhay, mga minamahal. Amen. Hindi na natin iisipin, mga minamahal. Amen. Yung ating kakainin, mga minamahal. Amen. Kung paano natin mamimaintain yung ating kalusugan, mga minamahal. Amen. Basta't sundin lamang ang kalooban ng mahal na Panginoon. Unang-una, mga minamahal. Amen. Magkakasama ito, fasting, prayer, puri, mga minamahal. Amen. Ito ang pinakamedisina natin, mga minamahal. At pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. 3 times a week. Walang absent.
maaga, hindi nalilate, mga minamahal. Amen. Palagpagan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Pansinin po natin, mga minamahal. Amen. Kung priority natin ang paglilingkod sa mahal na Panginoon, maaga tayo, mga minamahal. Amen. Pero ngayon, mga minamahal, pansinin natin sa ating sarili, saan tayo maaga ngayon, mga minamahal? Saan tayo maaga? Hindi tayo nagpapalit sa trabaho, hindi tayo nagpapalit sa school, mga minamahal. Balit, sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, nagpapalit tayo. Mga minamahal, ibig sabihin, hindi na natin priority ang mahal na Panginoon. Ibig sabihin, yung focus natin, yung ating puso't isipan, wala na sa gawain ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, amen. Hindi nalulugod ang mahal na Panginoon sa bagay nito. Bakit, mga minamahal? Ang mahal na Panginoon, siya po ay Diyos na mapanibughuin. Anong sabi ng banal na kasulatan? Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng iyong buong puso, ng buong pag-iisip, ng iyong buong kaluluwa. Mga minamahal, amen. Kung yung ating puso't isipan na focus na, mga minamahal, amen, delikadong bagay na po ito. Kaya sa mga oras na ito, mga minamahal, amen, pinapaalalahanan tayo ng mahal na Panginoon. Amen. Hanggat hindi pa huli ang lahat, mga minamahal, habang narito pa tayo, naghihintay sa muling pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, iisa lamang, mga minamahal, ang paraan, mga minamahal. Magsipag-ayuno tayo, mga minamahal. Kung nanlalamig tayo, mga minamahal, mag-ayuno na tayo, mga minamahal. Sabi ng ating beloved parents in the Lord, kung tinatamad kang magpuri, lalo kang magpuri. Tinatamad kang mag-ayuno, lalo kang mag-ayuno. Tinatamad manalangin, lalong manalangin. Tinatamad dumalo, lalong dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Kapagkat ang kalaban natin yung ating sarili, mga minamahal. Yung ating sarili, mga minamahal. Kaya sabi nga, huwag nating pagbigyan, mga minamahal. Amen. You have to deny yourself. I-deny natin yung ating sarili, mga minamahal. Na huwag natin itong sundin kung anong gusto, mga minamahal. Sapagkat ang gusto ng ating sarili, tulad sa mga oras na ito, malamig ang panahon, gusto ng ating sarili. Gusto ng ating katawan, matulog, magpahinga, mga minamahal. Subalit ang nais ng mahal na Panginoon, manatili tayong gising sa mga oras na ito. Makinig man lamang ng kanyang mga salita, mga minamahal. Amen. Paano tayo, mga minamahal, makatatagal, mga minamahal, kung pinababayaan natin, amen, maging ang pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Hindi na tayo nakikinig, mga minamahal. Amen. Doon na tayo, mga minamahal, sa gusto nating pakinggan. Namimili na yung ating tenga, mga minamahal. Amen. Kung hindi natin nagustuhan yung mga ngaral, mga minamahal, sasabihin natin, hindi niya nauunawaan. Amen. Yung kanyang sinasabi, hindi niya naunawaan ang salita ng Panginoon. Bakit, mga minamahal? Natumbok yung ating kainaan. Amen. Nagre-retaliate tayo, mga minamahal. Amen. Alalahanin natin, mga minamahal. Amen. Sa ganang amin, hindi po kami ang nagpatayo sa aming sarili, mga minamahal. Dahil wala naman po kaming kakayanan, mga minamahal. Kung hindi pa tulutan ng mahal na Panginoon, hindi kami makatatayo, mga minamahal. Ang daladala namin ang salita ng mahal na Panginoon. Turo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Kung nais nating manatili, mga minamahal, yung unang ating gawa, ibalik natin, mga minamahal. Amen. Sapagkat kung nababawasan na yung ating unang gawa, mga minamahal, delikado na po ito. Papunta na po ito sa panlalamig sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Kaya tayo po'y tumayo, ating awitan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nung una, ang sabi ko,
maglilingkod at magtatapat sa ngalan mo. Nung una, pangako ko, ako ay aawit at sasamba hanggang sa pagbalik mo. Ngunit pag-ibig ko'y nanlamig, nagtiwala sa sarili, at sa iyong mga kamay ako ay nawalay. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Ang sabi ko, maglilingkod at magtatakbo iyong-iyo. Nung una, pangako ko, ako'y aawa at sasalo sa piling ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko'y lalamig, nagtiwala sa sarili, at sa iyong mga kamay ako ay nawalay. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Kung tayo mananalangin, mga minamahal, ang lagi nating ipanalangin, yung ating mga kapatid, unahin muna natin silang ipanalangin na sila'y panghawakan, na tayo panghawakan ng mahal na Panginoon, na panatilihin ang kainitan sa paglilingkod sa mahal na Panginoon.
na muling ibalik ng bawat isa. Ibalik ng mahal na Panginoon yung ating kainitan sa paglilingkod sa Kanya. Sapagkat sa galing atin, wala tayong magagawa, mga minamahal. Diyos lamang ang may kapangyarihan. Siya lamang ang makapagbabalik, mga minamahal, ng ating kainitan sa paglilingkod sa Kanya. Subalit kailangan din naman nating kumilos, mga minamahal. Nasa Diyos ang awa, nasa atin ang gawa, mga minamahal. Kung tayo magsipag-ayuno, magsisisi, tuloy magsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang ating Diyos ay sagana sa kahabagan, banayan sa pagkagaling. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hindi agad iginagawad ang parusa, mga minamahal. Binibigyan tayo ng pagkakataon, mga minamahal. Maraming pagkakataon, mga minamahal. Maraming pagkakataon na tayo pinangangaralan, mga minamahal. Maraming pagkakataon na tayo nakakarinig, mga minamahal, ng sada ng mahal na Panginoon. Na tayo itinutuwid sa ating likong gawa, mga minamahal. Kaya't wag dapat magdamdam ang bawat isa, mga minamahal. Sa mga oras na ito, mga minamahal, tayo manalangin sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po, through the earned prayer of our dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, kami sama-samang dumululog, mahal na Panginoon, sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Ikaw ang Diyos na sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit. Alam natin, mga minamahal na mahal mo. Alam namin, mahal na Panginoon, kung gaano mo kami kamahal. Hallelujah. Kahit sa mga oras na ito, mahal na Panginoon, kami humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang. Aming dinadalangin, isinasamo, mahal na Panginoon. Patuloy mo po kaming paghawakan hanggang simuling pagbabalik, mahal na Panginoon. Nadatnan mo kaming tapat na naglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Tapat na umaawit. Tapat nagpapatutuo, namumuhay ng may kabanalan. Tapat na nagbibigay ng aming kasampung bahagi at tando. Tapat naglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Patuloy kaming palakasin, mahal na Panginoon. Patuloy kaming ingatan sa lahat ng gawa ng kaaway. Tulungan mo po kami na aming mapaglabanan lahat ng aming mga kahinaan. Through the earned prayer of our dearly beloved and honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Binigyan tayo ng kapangyarihan ng mahal na Panginoon na yuragan ang alakdan at ang sirpyente. Sa mga oras na ito, kung tapat tayo nagsisisi sa lahat ng ating mga pagkukulang, mga minamahal, sinasabi may kapangyarihan tayo, mga minamahal, ibinigay ng mahal na Panginoon. Ipatong natin ang ating kamay, kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Bagitin po natin lahat, mga minamahal, mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, diabetes, sakit sa puso, tuberculosis, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, mga cancer, leukemia, cast out in the mighty name of Jesus. Mga panlalamig, panlulupaypay, panghihina, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen.